Hi guys, sa aming YouTube channel, Tres Maria's Farm. Nag-try lang ako guys mag-live. Siguro, naka-live talaga to. Hahaha. So yan guys, papakita ko lang po sa inyo yung mga tanim-tanim dyan sa likod ng bahay namin. Ayan siya guys. So, merong mais. At saka yan mga gabi. Yan dyan sa dulo mga gabi yan guys. Andito kasi ako guys ngayon sa isang bahay namin sa Albay, sa Ginubatan Albay. So ayan guys, yun dyan sa kabila. Lola's Compound, Maipon, Ginubatan Albay. Ayan guys, so. Yung mga tanim-tanim namin dito guys, ito lang oh, konti lang kasi maliit lang yung lote namin dito. Ayan oh, may dalawang puno ng saging. At saka ito, isang puno ng papaya.